Ayo, hey what's up mga korekong sa nag-aabang about doon sa post ko ng direct hire dito sa South Korea ng mga skilled worker. Uh, ito na po yung video natin na uh, gagawin na po natin ngayon. Uh, medyo pasensya na po, hindi ko po sinasagot yung mga comment ninyo doon sa Facebook page ko na Korekong TV dahil uh, hindi po natin makompleto yung uh, detalye. Uh, mahirap po magkwento na magkwento kung hindi naman totoo. Uh, Uh, kaya ito po, panoorin nyo po yung update natin About sa skilled worker direct hire uh, Sa mga skilled worker dyan Ito na po ang inihintay niyo, Lalo na sa mga welder Sa mga nagaling sa ship building Ito na po, kahit TNT <laughs> Dito sa South Korea, nag-hire sila Kaya ano pa bang inihintay nyo? Kapit uh, lang sa Koryong TV uh, Huwag nyo kalimutan mag-subscribe Para lagi kayong updated sa mga videos natin About sa seasonal farm working, factory worker at kahit ano pa po, hiring, Japan man, Canada or kahit ano pang ano, basta legal po. Hindi po tayo magpo sa YouTube, Facebook ng illegal or bawal. So, please like, share and subscribe. Malamig po. Sa lockdown na ako Eh, what's up? Ah, uh, ito na po yung update natin about sa direct hire dito sa South Korea. Ah, uh, si Ma'am po ay may isang agency po dito sa South Korea. Ah, uh, nanananggapan sila ng mga welder. Ah, uh, pero karamihan ang nabasa ko sa mga post nila dito sa South Korea, welder at Uh, grinder po para sa ship building uh, direct po ito galing po dyan sa Pilipinas papunta dyan papunta dito sa South Korea ngayon uh, magpapasa po kayo ng mga resume uh, dito sa lalagay ko po yung uh, email address nya uh, tapos follow niyo po siya sa tiktok na gumagawa po siya ng mga video about sa agency nila about sa direct hire papuntang South Korea galing mga Pilipinas ma welder, peter, may mga ganoon basta sa shipbuilding po ngayon kahit ikaw nasa sa Korea uh, wala kang trabaho pwede ka rin pong mag apply sa kanila IPM mo lang pero napakadalang nito mag sumagot eh uh, may page din po pala sila Ah, uh, may hanapin na, ah, hanapin ka pa, hindi ka pa nakikita yung page ha? at ah uh, medyo hindi basta hindi ka pa makita. Lalagay ko na lang po diyan pag nakita ko po yung page, pag na-upload ko, wala po yung page. Pasensya na po. Pero yung TikTok niya po, ah uh, i po ah uh, doon mas madalas po silang ah uh, nagpo-post ng mga uh, update about sa direct hire dito South Korea. Gumagawa rin sila ng mga tutorial video. About sa mga insurance dito sa South Korea uh, Kahit TNT po dito sa South Korea tinatanggap nila uh, Agency po sila, legit po sila Yung panoorin nyo po yung video nya Patungkol sa direct hire Ngayon yung agency at yung iba pang video Isasama ko na rin po dito Kukontakin nyo po siya sa mga nag po sa Facebook ko, ito na po yung sagot about sa direct hire ng welder, grinder, peter, or crane operator, basta skilled worker. Pero more on shipbuilding po sila. Wala pong nabanggit na kung ano man na ano pang trabaho kahit formang ka. Walang sinabing ganon. Basta pinaka-importante dito para ito sa mga welder at grinder. Uh, panoorin niyo po yung video. Sa mga nagtatanong, nag inquire about sa agency ay sa trabaho dito sa aming agency, no? Um, i-correct ko lang po ano sa inyo um, eh, tawag dito. Hindi po lahat ng trabaho ay nagda-direct hire kami. Unang-una, hindi po pwede yan ipinagbabawal eh, po ng bansa ng South Korea. Ang pwede lang namin i-hire directly is para sa mga shipbuilding, no? mga shipyards ang ang mga welders ang mga grinders uh, at very rare yung mga crane operators pag crane operators kailangan merong ka international license niyan ano? ngayon um, sa mga ibang work lalo sa factory ay ang pwede lamang na uh, gagawin is uh, dadaan kayo sa POEA hindi po kayo pwedeng dadaan sa mga agencies no So, ang pwede lang dadaan sa agencies, yung mga skilled workers, professionals, technicians. Yun lang po, no? So, kung considered ka skilled, like, alimbawa, na galing ka ng Japan, meron kang five year experience sa shipbuilding, welding, o kaya grinding, ay pwedeng qualify ka as a skilled uh, applicant. Yun lang po yung mga tinatanggap namin na pwede naming i-recommend sa mga company na ito na uh, i-hire kayo. So, Nangungolay po kami ng mga resume at ire-recommend namin at uh, hindi po din lahat matatanggap dahil merong kang uh, license or skilled ka ay eh, matatanggap ka uh, limited din ang inaalaw ng government sa mga companies na pwedeng i-direct na uh, ikukunin as skilled or technicians o mga engineers no so uh, yan lang po ang sasabihin ko sa inyo Very limited po yung mga positions na hinahire po namin o in, uh, kinukuha namin para magtrabaho sa mga shipyards. So uh, pasensya po sa mga nagsisend ng message na uh, humihingi ng trabaho. Hindi po kami makat, uh, makatulong kahit pag gusto namin. ano Ang pwede lang ninyong gawin kung uh, mga factory workers, pwede po kayong dadaan sa POEA. Sa mga farm workers naman ay pwede lang po yan sa may mga relative dito sa Korea. Doon din po kami tumutulong. Kung may relative kayo, yung relative nyo ang kukontak sa amin na yung nandito sa Korea. At uh, uh, eh, doon namin gagawin ang proseso kung paano kayo imbitahin dito para uh, pupunta rito as temporary farm workers or fisher, fishermen. Yun lang po no. So, yun po para maliwanag sa mga factories at ibang trabaho, itry niyo po sa POEA. Ang sa amin lamang is para sa mga shipyard, skilled workers, technicians, and engineers. O kaya mga farm workers na may mga relative dito sa South Korea. Thank you very much. Ito po si Annette sa Annette Services. Sa mga naghahanap po ng trabaho uh, nandito sa South Korea. Na, yung nandito lang po sa South Korea na gustong magtrabaho sa mga shipyards. Um, as of now hindi pa po kami nag-start yung direct hiring na galing Pilipinas sa mga license na welders. Uh for now ang pwede namin tanggapin yung mga wala ng trabaho na uh, may experience sa welding o kaya gustong mag-welding o kaya gusto mag-grinding. So, pag wala kayong experience, uh, tatanggapin namin kayo as trainee. Uh, so, isang taon kayong magiging trainee na may bayad. Mas may, ma, at least pa rin, mas, mas mataas pa rin ang trainee rate ninyo kesa sa labor rate. So, sa mga may training naman, may experience, magte-trade test kayo, doon magbe-base kung magkano ang rate nyo. So ang pinaka basic namin sa mga under trainee uh, 2.3 million po yung mga under trainee uh, under trainee Monday to Friday 8 a.m. to 6 p.m. hindi po 5 p.m. Um sa mga may training na uh, napapasa sa shipyard 2.5 uh, 2.5 M po ang basic ninyo Monday to Friday. So kung um, Monday to Friday 8 a.m. to 6 p.m. and then after 6 p.m. Uh, yun na po yung overtime rate na po yan. Tapos ang weekend rate iba din po yan. So uh, maliban doon sa 2.5 ay meron pa, pa kayong mga uh, trabaho sa mga Saturdays. Uh, very rare naman ang Sundays. Uh, normally naka-off po kayo ng Sundays. Ganon din po sa mga under uh, training. So mga welders, grinders at saka mga nag-assemble ng scaffolding. Sa scaffolding po, hindi necessarily na kayo ang mag-scaffold, hindi po kayo mag-scaffold. Kayo po yung gagawa ng scaffolding. Kayo yung nagtatali, tinatalian nyo yung mga tubo. So uh, sa mga EPS, uh, dadaan pa rin po kayo sa labor office. kung baga imatch lang po namin kayo dito sa mga companies. At make sure namin na ang rate new is at least man lang mas mataas ng kunti kesa sa labor rate. At uh, pare-pareho din po yan, nandyan yung mandatory deduction, nandyan ang mandatory uh, benefits. Ang ano lang sa shipyards, kailangan, uh, papasa kayo, medically fit kayo. And then, mandatory ang personal uh, insurance dahil sa... Uh, sa klase sa risk ng trabaho sa shipyard sa mga K-pop please PM uh, kasi bawal sa Samsung shipyard or deo shipyard ang mga walang visa pero baka makapagbigay kami ng uh, mga guidance po sa inyo sa mga walang visa na naghanap ng trabaho no so PM lang po sa either sa phone ko or sa Facebook ko 01040978258 or 01096 zero five eight two five so yun po yung kontak kasi bawal po magsulat dito uh, mag-pm lang po kayo uh, hiring po kami anytime para po sa mga naghanap ng trabaho kami po ay um, licensed na uh, introducing agency uh, ang hawak po namin at the moment ay mga shipbuilding lamang uh, hindi pa po kami tumatanggap ng uh, uh, request ng mga factories so Um, sa mga dumaan sa agen ibang agencies, uh, iba po ang ang aming ang aming process. Sa amin, kami ang maglagay sa inyo sa mga sa mga workplace, ang sahod ay diretso po from company to you. Hindi po kami makialam sa sahod nyo at wala po kami sa mga Filipinos lamang, ha? Sa mga Filipinos lamang hindi po kami tumatanggap ng um, agency fee, no hindi po kami tumatanggap ng agency fee sa mga Filipinos. No? Pero make sure po namin pag kayo nakapasok sa sa mga companies na ibibigay namin, meron po kayong um, uh, severance pay, yung TGCOM na sinasabi, at mandatory po namin na meron din kayong uh, personal private insurance. At uh, kung ano po ang tanong, uh, nandito po ang ating admin na siya po ang bahala sa mga comment at inquiries. Miss Sohi. Yes po, sa lahat po na nagtatanong at tumatawag anytime, yun po handa po kaming sagutin ang lahat ng iyong mga katanungan. At tulad po ng aming naipaliwanag, doon po sa aming unang video noon, ang aming pong agency kami po ay nagpapasok sa inyo pag kayo po ay nadananggapan ng trabaho. Hindi po kami kumukuha ng agency fee at hindi po kami magbabawas sa inyong mga sahod. Ang sahod po ninyo ay diretso from your employer to the company. From the company to your bank account po. Yun lang po yung tatanda tatandaan ninyo. At sa nowadays, kung ano po kami po yung naghahanap na rin ng mga companies na pwede po ninyong mapasukan aside from shipyards or sa barkuhan po na currently po na doon po kami nagpapasok ng mga nangangailangan sa trabaho. Kaya in, for any inquiries po o any information about the said na Team po natin ngayon, maaari po lamang kayong tumawag or mag-PM sa aking Facebook account at sa aking pong number sa mga nakakaalam na po. At sa mga hindi pa nakakaalam, ilalagay na lang po namin ang aking phone number sa post sa FB. Okay. Salamat po. Yes, at saka uh, um, uh, just for you to know, uh, ang kagandahan lang pag dumadaan kayo sa ano agency, I'm not sure sa operation ng ibang agencies, pero sa amin make sure namin yung basic nyo hindi less than sa dapat nyo na matanggap at uh, kung mataas man ang skill mo, ayan ang pwede naming ibenta. So, habang ikaw ay may ano, may magandang skill, ay maganda ang opportunity na pwede naming uh, ipataas ang rate na ibibigay sa iyo. Yan po ang kagandahan kesa yung sa nagda-direct kayo. Pag magda-direct kayo kung hindi niyo alam ang kalakaran ng industry na yan, ang hirap po mag-request. So, pag dumadaan po kayo sa amin, make sure namin na makukuha nyo ang deserve nyo na rate. Hey yo. Ah, uh, ulitin ko lang po, mag email kayo sa kanya through uh, anet.bonus@gmail.com. Sa TikTok po, sa page, sa page nila minsan hindi po nagre-reply yan. Ma'am ako po, ganito po. Ma'am skilled po ako. mam Ma supervisor po ako ng construction facility dyan sa Pilipinas. Mag-email na lang po kayo. Doon po sila madalas mag-reply ah Doon po sila madalas mag sa email. Ngayon, kung sagutin yung email ninyo, pasalamat po kayo. Ibig sabihin nun, highly qualified po kayo para mapasama sa mga selection na gagawin nila kung matatanggap po kayo. Ang kagandahan dito sa application nila via email. Wala kayong gagastos gaano. Ngayon, pag na-select na po kayo, sila na po magpapaliwanag. As na wala pa po ako nabalitaan na nakaalis through agency nila. Nagandaan dito, uh, mukha niya talagang pinapakita, hindi po siya nandadaya. Wala, hindi. Para sa akin, legit na legit po itong agency na ito. Uh, legit po ito si Ma'am Annette. Uh, wala kayong po problemahin dito. Pag may uh, tanong na yeah may napupunta ba sa mga, ano sa broker, sa agent. Wala po silang kinukuha sa sahod. Ah, uh, kwento niya, yung sasahurin ninyo manggagaling sa employer diretso sa bank account ninyo. Wala silang kukuha ng pera. Maliban na lang siguro pag yung itong processing. Once na ma-select po kayo diyan sa Pilipinas, doon po sila hihingi ng pambayad sa inyo. Mga visa processing at kung ano-ano pang requirements. Yung requirements, normal na po dyan ang medical. Sa lahat ng papasok dito sa South Korea normal po ang may uh, tag dito, injection yung uh, naka-booster shot ka ng vaccine ng COVID vaccine naka-vaccinated ka. Sa Korea, apat na po ang vaccine ngayon. Uh, ongoing na po ang port vaccine dito na booster shot. Tapos TB test po, uh, selected uh Selected Medical Clinic lang po yan na Pag nag apply ka ng uh, Korean Visa uh, Alam ko magiging visa ng mga nasa Pilipinas Is e E7 Visa, 5 years contract po ito Kung hindi po ako nagkakamali Kasi professional po kayo kayo magdarating dito na mga aplikante ng welder, peter, uh, grinder, scaffolding ay mga skilled uh, worker, professional visa po kayo. Mas mataas po ang level ninyo kaysa sa aming mga factory worker dito sa South Korea. Kaya ano pang hinihintay nyo, apply niya po kayo, pasa po kayo na ng, re ng resume nyo kay Ma'am Anet Bunas. Uh, hindi po siya sumasagot sa minsan, napakadalang niya po. Uh, napakadalang niya mag-reply sa TikTok. May mababasa kayong reply susunod nun na uh, so salamat kayo mag reply pero mag email na lang po kayo kung talagang qualified po kayo dun yung malalaman pag sinagot yung email nyo may nakausap na po ako papasalamat sa akin sir salamat po uh, na email na po hintay pa siya ng result kung tanggap po ba siya so mga welder dyan na mag apply lahat na sinabi kong uh, skilled worker crane operators Uh, kailangan ng international parang may license na hinihingi. Panoorin niyo po yung full video ng, no, kanina, yung sinabi ko. Sana napanood niyo ng buo. yung maraming salamat po. Ito lang po ang update natin about sa uh, direct hire dito sa South Korea. Siya pa lang po yung alam ko pong agency na nagde-direct hire. Meron na pong direct hire dyan sa Pilipinas. Uh, follow nyo lang po yung page ng uh, Lagay ko na lang dyan nalimutan ko po Ah, uh, admin po yung kaibigan ko doon sa welders in South Korea parang ganun po nalagay ko po dyan yung page like nyo po yung page na yun uh, marami kayong matututunan doon sa page na yun kung paano mag apply din lang sa agency na yun ang laki nga lang ng hinihingi almost 450,000 pesos ewan ko lang po dito kay ma'am Anet yun salamat po hanggang dito na lang po ang video natin about sa direct hire God bless po and good luck sa mga aplikante. Uh, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa Korekong TV. Uh, sa misis ko, ikaw lang, wala nang iba. Mahal na mahal kita sa mga anak ko, mag-aaral ng mabuti para buhay bumuti sa nanay, tatay ko at kapatid ko. Mama, mahal na mahal ko po kayo. Bye-bye!